Yan mo na yan. Tang. Sir Chito, good morning. Mega love shout out. Sir Chito, good morning. Good morning po, Sir Chito. Mega love shout out. Maaga mo naman, Sir Chito. Di ka nata natutulog, ah. Puro ka na lang ata whitey. Hi. Payuda. Payuda daw. Sir Chito, payuda. Aalis na lang ako. Wag. Masyado ka namang matampuin. Tampururot ka, Sir Chito. Good morning, Sir Chito. Nagkape ka na ba? Inshallah, Sir Chito. Support kita, inshallah. Loading agad. Kaga naman ang loading na to. Eric Garcia, mega love shout out, Eric. Eric Garcia, ayan, Sir Chito, mega love shout out. Kaga naman ang loading na to, eh. Eric Garcia, mega love shout out, lalab, Eric. Kagaga naman ang loading na to, kabubukas ko lang, eh. Kaasar. Eric Garcia, lalab, mega love shout out. Naman din madam naman. Nag-paint naman madam. Amoy din madam. Pagpagal para anak. Kaya mo kasi naman. Ba't pink? 2 million mega love shout out, 2 million. Bakit kaga-aga naglo-loading? Grabe itong ano na to.
Pa, bakit naglo-loading agad? Ayan, 2 million Miguel Love, shout out. Kagaga naman ang loading na to, ka-start ko lang ah. Ang hirap nito buksan. Alcohol to mga lalabs. Dato sa Pawas, Miguel Love, shout out. Good morning, lalabs. Kagaga naman ah. Good morning, Dato sa Pawas, Miguel Love, shout out. Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out. 4 million in the house. Dato sa Pawas, lalab, Miguel Love, shout out. Cooking with Sapia host, how are you? I am good, lalab. Cooking with Sapia, Miguel Love, shout out. How are you, my friend? Cooking with Sapia. Diana, Miguel Love, shout out. Diana. Lalab, Diana, Miguel Love, shout out. Hi. Diana, Miguel Love, shout out. Thank you so much. Ayan, Diana, nagbaba ng kanyang bahay, Diana. I cannot open this one. Ayan, 3 million, Miguel Love, shout out. 3 million in the house.
Jomar Lalab Migalab shout out. Jomar Onyati Lalab Tamsak Danhos. Lalab Onyati Migalab shout out. Jomar Migalab shout out. Thank you so much, Lalab. Good morning. Jomar Lalab Migalab shout out. May premiere ka. September 28. Mami Teresa Migalab shout out po, Mami. Mami Tess Mix Vlog Tamsak Host. Ayan, Mami Migalab shout out. Sherwin Lala Migalab, kumusta ka na, Sherwin? Na-monetize ka na? Daan lang po. Sige lang po, Mami Tess. Thank you so much. Sir Mayong Migalab shout out. Na-monetize ka na, Sherwin? Kumusta ka na? Sir Mayong Migalab shout out. Patamsak pa ako nakapin, mga lalabs. Yung premiere ng nakapin. Sherwin Reyes Dan. Ayan, Sir Buchito, nagbaba ng kanyang bahay, Sir Buchito. Hindi pa po, ba't tagal? Hindi mo piniplay yung ano mo? Video? Projectionist, Migalab shout out, Projectionist. Lala Projectionist, Migalab shout out. 2.5k pa lang. Kunting tiis lang, ano, Sherwin. Mamumuni ka rin yan. $1,500 na lang, malapit na yan. Cooking with Sapia, lalabs. Host, please help my WH. 1,500 na lang. Play kita mamaya. Play kita, Sherwin, mamaya. Pagkatapos ng LS ko.
Ilop video mo, isa lang i-play channel ko. Kahit isa lang channel i-play mo, host, ilop video mo lang. Tapos mag-time. Oh. Sir J. Migalab, shout out. J. Monets. Sir J. Monets, Migalab, shout out. Good morning po. Ayan, 5 million Migalab, shout out. Sherwin, nagbaba ng bahay. Mga lala, patamsak po nakapin. Ayan. Patamsak po sa premier lang nakapin, mga lalas. Patamsak. Ayan, 5 million Migalab, shout out. 5 million. Amir Salasal, ayan, vlog. Si Datu Pawas Vlog nagbaba ng kanyang bahay. Datu sa Pawas. Sherwin Dan from Datu sa Pawas Vlog. Ayan, Sherwin, lalabdan na sa'yo si Datu Lalabs. Sherwin Reyes Dan from Jomar Onyate. Ayan, 5 Bills Kitchen Dan from Datu sa Pawas. Ayan. Lalab Datu, salamat Lalabs Datu. Aileen Skidan from Datu sa Pawas. Salamat po Datu Lalab. Salamat. Patamsak kung mga lalab sa nakapin po, patamsak. Cooking Dan from Datu sa Pawas. With Sapia Datu sa Pawas already connected to you, lalabs. Bloody Dan from Datu sa Pawas. Salamat lalab Datu lalab. Salamat.
Si Amir. Ilan na ba yung buy mo, Amir? 358 pa lang pala. Pritong tulingan, mga idol. Ayan, sarap yan. Dan na kayo sa nakapin brochito dan from Datu. Modern Pro, Mega Love shout out. Modern Pro. How are you? I am good, lalab. Modern Pro, Mega Love shout out. Dan na kayo nakapin, mga lalabs, nakapin. Matangagan ang loading man, nag-wielding ba si Paikidi? Ha? Minsan man hindi nagaano yung ilaw kasi maliit na wielding yung gamit. Pag yung malaking wielding, talagang nagkukurap ang ilaw. Amir Salasal. Harley TV din from Jomar. Lalab Jomar, salamat. Palablo kay Jomar, mga lalab, sa kanyang premiere. Harley Dan from Sherwin. Ayan. Lalab Sherwin, salamat, lalabs. Liampot, Miguel Love, shout out. Liampot. Ayan. Ayan, tamsak dikit. Meron ka ng jacket, lalab. Liampot. Main channel mo ba to? Hindi. Salamat sa jacket to. So, ayan, Modern Pro. Nagbaba ng buy. Modern Pro. Ito po kasi po graduating kaya hindi ko mo nagibala. $999. Si ATD. One na lang po ha. Graduate na uli. Sige lalad, sige lang.
Ayan, ATD mix. May harang na agad. Ayan, ATD. Ayan, nag 1K ka na agad. Kabayo. Paapat na graduate ko na ho. Salamat po. Ayan, from Liampot. Ganun talaga pag graduating. Ayan, maikli lang yung video mo, lalabs. Ito pangalawang dikit para may sobra. Liampot. Ayan, ATD sa bahay mga kauli, ATD. Ayan, pinapanood ko para di malagas. Salamat tos ng marami. Ayan, salamat din. Ayan. Panorin natin para hindi siya malagas.
Lakawan Vlogger Agui, Miguel Love shout out. Lakawan Lalabs. Lakawan Miguel Love shout out. Share na dali-dali. Ayan, sa bahay makuuli, liampot. Sherwin, naglo-loading ako, Lalabs. Sherwin. Iwan ko. Lag, bakit nakalag? Ayan, 6 million Miguel Love shout out, 6 million. Kagwapa, oy, Lakawan Vlogger, Lalab, Miguel Love shout out, thank you so much. Sino ba to si Lakawan Vlogger? Samira Lalab, Miguel Love shout out, Samira. Tamsak, ganda, ayan. Madam Girl Legit, Miguel Love shout out, salamat po sa patamsak. Liampot, ayan, nagbaba ng bahay, Liampot. Yan, Liampot, nasa bahay mo ako, Liampot. Madam Girl Legit, Miguel Love shout out. Pedestrian. Ang short naman. Salamat, host. Ayan. Modern Fro, Lalab, Miguel Love shout out. Host, tamsak sa pin mo. Ayan, Lalab, salamat. Sherwin, Lalab, salamat. Lalab, salamat. Dama. Malakas kasi yung hangin, Sherwin, kaya para tayo na naglo-loading. Malakas yung hangin dito sa probinsya, Lalabs. Sherwin. Modern Dan Tamsak from Sherwin Reyes. Tamsak ko sa pin mo from Liampot. Lalabs, salamat, Liampot. Salamat, Lalabs. Ayan, Liampot, para may pasobra yung mo. Yung 1K. Crisandro BS, Tamsak, Miguel Love shout out, Crisando. Crisandro, Miguel Love shout out. I'll give you moderator, Lalabs. Ayan, Sherwin, nagbaba ng bye, Sherwin. Thank you, host, Lalab. Okay lang, thank you so much. Ayan, Crisando, you have no moderator, Lalab, Crisandro. May jacket ka na, Crisandro? Thank you, host.
Ayan, 5 million Mega Love shout out. Ayan, Crisandro BS, nagbaba ng bahay. I will check your... Wow, ang ganda naman ni Crisandro. Naman ang cute. Sherwin OTW from Crisandro. Medyo malakas lalabs yung hangin kaya medyo tayo naglo-loading. Kasar naman tong live ng ganito. Kisandro Dan. Dati pala tayong dikit Kisandro sa main channel ko. Ayan. Palablab po, FW ako lalab, Miguel Love, shout out. FW ako dyan, lifestyle palablab. Bakas lang para mabalikan, salamat. From FW ako. Samira nagbaba ng bahay. Ayan, tamsak host. FW ako, salamat lalab sa patamsak. Ayan, 5 million Miguel Love, shout out, 5 million. Kisandro na tayo mga Kisandro, 5.7K, ang laki ng bahay. Ayan, Kisandro, sana all. Dating tamsat FW. Bukbok, Pugidong, Dikit, Dan. Ayan. Bukbok, Miguel Love, shout out, Bukbok. OFW ako. Ayan, Dan sa'yo ano. Ayan, Bukbok, may jacket ka na, Bukbok. OFW ako, pabalikan na lang si Kisandro, mga lalabs. Liampot, ayan si Liampot, mga lalabs. Lablabin nagbaba ng bahay. Si Liampot. Bukbok, Pugidong, Miguel Love, shout out, Bukbok. Tagal mag-open. Si Batangueños pala, baby pa pala yung bahay nito. Salamat mamo sa pagsilip sa bahay ko. Ayan, salamat din lalas.
Liampot dan tamsak pasukli. Ayan si Liampot. Pasuklian na lang si Sherwin Lalabs. Book baby pa yung bahay nito. Bibi pa yung bahay mga lalab. Liampot dan tamsak. Palablab po nakapin mga lalab. Bibi pa yung bahay ng nakapin. Bukbuk o tin. Nag-ikot tayo mga lalab kasi malakas yung hangin. Ano? Salamat sa papinma mo. Sa lalabs. Yan punta ako sa bahay mo. Ano? Bukbuk. Wait lang at may harang pa. Sayang. Pugidong Dan from Kisandro BS. Ayan, ano, bukbok. Pasuklian na lang si Kisandro mga lalabs. Dan na. Ayan, Kisandro nagbaba ng bahay. Crisandro. Modern Fro nagbaba ng bahay. Modern Fro. Dan Sherwin Reyes, salamat po. Pamliampot. Balang harang. Batanggenyos. Ayan, nasa bahay mo ako, Batanggenyos. Or bukbok. Ayan, bukbok nasa. Salamat, Ma'am Host. Ayan. Lala, pinapanood ko pa para di malagas. Palablab po nakapin mga lala, baby pa yung bahay. Ayan, Crisandro BS, nagbaba ng bahay. Crisandro. Ayan, Crisandro sa bahay mo, Crisandro. Dan, Crisandro BS, thank you. Bukpugidong. Ayan. Modern Fro, TW from Crisandro.
Palablab po na kapin mga lalabs. Kay Bukbuk po na kapin. Ayan, ilan na ba si Bukbuk? 167. Tatlo na lang sa nakapin mga lalabs. Tatlo na lang. Dan Cassandro BS, salamat from Liampot. Ayan, Bicolan ng Uragon, nagbaba ng bahay. 5 million Miguel Love, shout out. Thumbs ako sa video mo from Bukbuk Pugidong. Lalab, salamat Bukbuk, salamat. Salamat sa patamsak lalab, salamat. Medyo mahangin kasi mga lalabs kaya tayo naglo-loading. Medyo mahangin dito, di ba kasi may bagyo nung nakarang araw. Salamat din Ma'am Hos from Bukbuk. Ito ako ulit sa bahay mo, Bukbuk. Dalawa na lang sa nakapin mga lalab. Ayan, Bukbuk sa bahay mo ako uli. Ayan, Cassandro nagbaba ng bahay mga lalabs. Yan, pinapanood ko pala lalabs para di malagas. Ayan, 2 minutes na. Okay na yan. Ayan, Cassandro BS, nagbaba ng bahay mga lalabs. Projectionist, Miguel Love, shout out tayo nagbaba ng bahay. Projectionist. Bukbuk dan tamsak from Sherwin. Ayan, Bukbuk, pasok lang na lang Sherwin lalabs. Dan na sa'yo.
Taga Sydney Bixon, Miguel Love, shout out. Projection is done. From Crisandro BS. Ayan. Projection is dala. Pasok lang na lang si Crisandro Lalabs. Good morning, taga Sydney Bixon, Miguel Love, shout out. Taga Sydney Bixon, Lalab, Miguel Love, shout out. Thank you. Batanggenyo, ayan na sa bahay mako uli. Batanggenyos TV. Ayan, 7 million, Miguel Love, shout out. Projection is done. Pasok lang si Crisandro, mga lalabs. Ayan, good morning, taga Sydney Bixon, Lalab. Good morning, Miguel Love, shout out. Ayan, bukbok sa bahay mako uli. Mga lalab, dalawa na lang po sa nakapin, dalawa na lang po. Ayan. Tara, road trip sa Balayan, Batangas. Dan Sherwin Reyes, thank you from Bukbok. Ayan, Sherwin Labs, dan sa Bukbok. Thank you, Ma'am Host. Nanood ko uli. Hindi na ako magbakas Bukbok. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Palablab po nakapin, mga lalabs. Kay ano po, Bukbok Pugidong. Ayan, Bukbok na sa bahay mga uli, Bukbok. Bakit ay, ito na oh. 170 ka na, Bukbok. Batanggenyos TV. Ayan, thank you so much, Lala. Batanggenyos.
Ako pa din ito, host. Edit na. Name ko lang. Sige lang, lalabs. Pinapanood ko ulit yung bahay mo, ano? Batanggenyos. Gawa ka ng mga ano, Batanggenyos, mga ninja. Gawa ka ng 10 na lang, tapos pasok ka sa mga ano, nagbabartir. Para madali kang maka 1K. Makipagpalitan ka, bartiran. Huwag mo munang isipin ang views, saka na lang yan. Basta maka 1K ka muna. Ito palang us ninja ko, gawa pa ako ng maraming ano, bukas o lalab gawa ka. Tapos punta ka sa mga barter lalas para maka 1K ka agad. Makipagpalitan ka 10-10. Hayaan mo yung lagas na pag nilagas ka, magbarter ka uli. Mga 10 kahit 20 kung kaya mong gumawa ng 20. Hamari Vlogs and Health, mega love shout out, Hamari. Lalaba Mari, mega love shout out. Hi. How are you, CC? I am good, Lalab, Hamari. Thank you so much, Lalaba Mari, mega love shout out. Pag pumasok ka sa bartir, kahit maka 50 ka sa isang araw, oh. Pag masipag ka. Host out muna ako ha. Maraming salamat. Si Crisandro Lalab, salamat din Lalab. Ingat ka palagi. God bless. Si Crisandro, mag-ingat ka Lalab. Salamat din. Try ko yan bukas, host. Lagi ako nilalagasan ng marami. 4 na araw, hindi ako nakaalis sa 150.
O nga lalas, pag meron ka ng mga alagad, mabilis lang yan. Madali kang makaka 1K. Tamsak my video from Hamari Vlogs. Okay, lalab, I will tamsak. Teacher's Day poem. Ayan. I am watching Hamari Lalabs. You have ads. Hamari. Hamari Vlogs. Salamat Sisi from Hamari. Ayan. Hamari, I'm still watching Lalabs. Hamari.